Welcome to Kocaeli Pink Rock! Welcome back. So after namin ma-stuck dito sa Izmit, kasi before nag-stay kami sa Istanbul for 1 week and we toured there for 1 week. We've stayed there. And then after nun, biglang nag-announce si government ng lockdown. So nag-decide kami na mag-stay muna sa Izmit, sa may Kocaeli. And then while we're staying there in Kocaeli, we are editing there. And then after ma-lift nung lockdown, here we are again. Continue to travel here in Kocaeli. This is called the Pink Rocks. It is obvious that it's pink rock because as you can see, the rock itself, it is color pink. Yes. This is the Pembe Kayaliklar in Turkish. So I will show you later the drone video of this place. This is so amazing. Ipapakita ko sa inyo na rock formation ngayon, ito ay dahil nung unang panahon, sabi ng mga nakatira dito sa malapit dito, nung unang panahon, ito daw mga batong ito ay tinitibag ng mga unang tao kasi gusto nilang mag-build ng castle. Pero dahil hindi na natuloy, siguro nagkaroon na ng peace sa lugar na ito, hindi na nila tinuloy yung pagtibag sa mga bato, kaya ganito yung itsura niya.